sila, hanap natin sila. Konti na lang yung bilog guys, konti na lang. Wala lang. Mga agnat yung mga kampi ko yun. Ako na lang titira. Tamang gapang lang. Tamang gapang. Yung sa paligid. Dami ahas. Gapang lang. Tingin likod, tingin gilid. Tamang gapang lang muna para pag uusap din. Okay. Ikot lang. Sibat-sibat kung may mga tanga. Diba? Mga tanga ganyan talaga. Sibat-sibat lang muna. Hintayin lang natin sila. 5 na lang guys. So 5 na lang. 4 na lang kalaban kong tanga. Kaunti na lang yung pinuguntiot na. Magsisilabasan din yung mga yan. Wait lang natin. Tamang muni muna para may manok tayo pinasal for the win. Malit na yung ano bilog. Doon ako pupunta. Tamang ano lang, sipat takbo na. Run. Tingin sa likod, puta na mamaya matakit. Uy, may supply dun, no? Galing kaya, no? Uy, binabaril ako ng tanga. Gago. Ang lupit mo talaga, last na jump mo. Napatay ko guys. Aginat ka. Huwag gamit. Panakaw po. File po. Ay inyong soft drinks. RC yan guys, RC. May nasipat po ako. Huwag muna po. Nasakot ka na, puta. Nasa ka na, magparita ka. Yan na. Sipat. Uli. Yan mo ah. Isa ka pa, last talaga ng jump mo, tol. Sipat muna. Kuha ulit gamit. Tingin muna. So, drinks lang. Tsapog. Ilkit. Na importante yan. Soft drinks yan. Soft drinks. Nasaan sila? Tago muna. Tago muna din. Waiting lang. Ay, nagbabaril na sila dun. Nanyoanda na ako. Doon na yun siya. Putang na. Sipat kita. Tago ka pa sa puno ah. Nalabas ka rin dyan, gago. Ay na. Alam ko yun ang putang na. Nakatakbo ka pa. Tingin muna ako sa likod pa. Likoran ako. Nasa bahay na yun. Inasal para sa inyo MVP ENGK gaming lupet
Kakaiba ang galaw, 12 kill. At manok pa. Yes sir, susunod ulit. Mga ganyang eksena. Yan, ipapalampasin yan. Diba? Winner, chicken dinner. Got it. Got it. And na. Apat kami, ako lang natira. Wala eh. Bye-bye. Sunod ulit guys. Woo!